Okay, magandang araw. Ang gagawin natin ngayon guys ay share ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng animation gamit ang Blender. Pala, sa kalaman ng lahat, ang Blender ay isang application software na pwede nyo ma-download for free. Wala tayong babayaran licensing. So, puntahan nyo lang yung blender.org sa Google. Punta kayo, punta nyo sa address bar blender.org. So, enter. Okay, so dito makikita nyo yung download Blender 2.8. Click nyo lang yan. Then, mamili kayo kung anong OS ang gamit nyo sa laptop nyo. Windows ba yan? Mac OS or Linux. So, sa akin, ang gamit ko is yung architecture niya is 64-bit installer. Kaya ito yung pinili ko. So, sa inyo, hanapin nyo lang kung anong architecture ang machine or laptop or PC na gamit nyo. Or kung naka-Mac OS kayo, ayan, pili lang kayo dito. Okay, so once na ma-download nyo yan guys, meron namang instruction. Next lang kayo hanggang sa marating nyo yung finish. Commonly, meron i-check doon na box, I accept the blah blah blah. So, yun. Okay. So, minimize tayo guys. Ito yung gagawin natin, bouncing ball. Which is, i-apply natin yung squash and stretch na principles of animation. So, sa screen ko dito, meron ko example. Ayan. Very basic siya, guys. Okay. So, simulan na tayo. So, puntahan nyo lang yung file, tapos new, tapos 2D animation, or 2-dimensional animation. So, makikita nyo dito, guys, sa screen yung timeline. Ito yung timeline. Kung familiar kayo sa Adobe Premiere, yan, may timeline siya. Kung familiar kayo kay Adobe Flash, meron din siyang timeline. Ayan, ito siya. By default, meron siyang tinatawag na keyframes or frames. Ayan siya, yung naka-highlight, hina-highlight ko. Ito siya. Okay, so guys, ito yung pinaka-canvas. Ito naman yung mga palettes. Ito yung pinaka-toolbox natin nasa left side. Okay, so paano tayo magsimula? Turo ko na yung zoom in, zoom out, control plus, parang Photoshop lang. Control minus, control plus, control minus, pampaliit ng screen or mag-zoom in, zoom out siya. Control plus, control minus. Okay. So, litan natin ng konti yung timeline. So, baba ko lang siya. Somewhere here. Yan, drag ko lang siya downward. Okay, so start tayo sa circle. Select lang natin or i-click lang natin ng isang beses. Then, i-drag lang natin papunta sa ating canvas. Or, pag siyang gamit nyo, ang tawag dito ay stage. Okay, pag drag natin siya, meron kami makikita dito yung yellow button. Selection yan. So, para mawala yan, you just press spacebar sa keyboard. Okay, ang tanong pa natin siya igagalaw or i-move yung object na to, yung circle. So, bago natin siya igalaw, i-set up muna natin yung timeline. Gawin natin frame 1 hanggang frame number 24. So, sa mga napapanood ko or nakikita ko sa mga tutorials, 1 to 24 lang yung standard frames per second na ginagamit. Especially, yun, if you are using Macromedia Adobe Flash, 24 frames per second yung standard niya. So, gawin na lang natin 24 frames per second. So, ibig sabihin sa loob ng isang segundo, 24 frames yung babasahin ng animation natin. Okay, so paano natin palakihin yung timeline? Ito guys, makikita nyo yung dot dito, somewhere here. Yan, i-move nyo lang pa kaliwa or papunta sa left para medyo lumaki yung timeline natin. Ayan. So, by default, nasa frame 1 siya. Then, gawin natin guys, kunin natin yung kalahati. Or sabihin natin na frame number, somewhere frame number 14. Baba natin yung ball. Paano natin masiselect yung ball, guys? Puntahan nyo lang yung draw. Tapos hanapin nyo yung edit mode. Okay, pag na-select yung edit mode, select yung mismong object. Ayan. Pwede na natin siyang magalaw or ma-move. Click nyo lang yung move tool. Meron may kitang arrow. Then you go downward.
pababa. Ito na siya. So, from frame 1, pupunta sa frame number 14. Nasa baba na siya. Then, finally, pupunta sa pinaka-last frame, which is 24. Copy-paste natin siya, guys. O kahit hindi na pala, move na lang natin siya pabalik. Back to its original state. Ayan na siya. Okay, so starting from frame 1, number 14, frame number 24. So, kunin natin yung unang post niya, first post. Ito yun. Kunin natin ulit yung kalahati dito, somewhere here. Frame number, ayan. Sabi natin frame 8. Lagay natin yung post niya dito. Ayan, yung post niya dito sa bandang gitna. Ayan siya. Tapos, punta ulit tayo dito, somewhere in frame number 20. Balik natin siya ulit. Sabi natin frame number 19. Balik natin ulit siya sa portion na to. Ayan. So, meron tayo frame 1, frame 8, frame 14, frame 19, and frame number 24. Okay guys, so press nyo lang yung spacebar sa keyboard. Makikita nyo lang yung movements. Yun nga lang, para siyang mechanical yung pinaka-movement niya, kaya gagawin natin siya ng squash and stretch principle. So, dito muna tayo magsimula sa pinaka... sorry. Ando ko lang, nagkamali ako. So, dito tayo magsimula guys sa frame number... Eto, nasa baba siya. So, commonly, pag tumama yung object sa pinaka-baba, or yung ball, stretch natin siya. Paano yung may stretch yan, guys? Piliin nyo lang yung scale cage. Ito yun. Select, then hanapin yung scale cage. So, dito, squash natin siya. Ayan. Squash natin siya, then at the same time, stretch natin siya by sideway. Ayun. Okay, so again, check natin. Frame number 15. Ito yung mangyayari. Tapos frame number 8, frame number 15. Ito siya. Frame number 19 and frame number 24. Okay, balik tayo sa frame number 14. So, gagawin natin, aangat na siya, no? Yung pinaka-ball natin. So, gawin natin, sabi natin, frame number 16. Medyo i-adjust natin siya, guys. So, hanapin nyo ulit yung move tool. Ayan, i-move natin siya. Okay, move natin siya ng konti. Okay lang, nag-overlap. Then, again, hanapin nyo guys itong scale cage. Pakita natin sa screen or sa stage yung stretch, yung pag-stretch niya. So, ayan siya. Ayan, medyo haba natin ng konti. Okay, ayan. So, from frame number 14, totally na-squash siya. Then, papunta sa stretching. Tapos, mabuli tayo ng konti. Igalaw din natin siya ng konti pa. Gamit ulit yung move tool. Angat ng konti. Tapos, stretch ulit natin. Balik ulit kay scale cage. Ayan siya, guys. Adjust ulit. Ayun. Then, sunod, balik ulit doon sa okay, so in between niya. Sabihin natin sa frame number 18. Again, mabuli natin siya. Konti ulit. Habang paparating sa pinaka-in between niya, itong portion na to, balik natin siya sa original state niya.
Okay. So, skill cage ulit. Ayan. Select yung portion na to. Papalik sa dati niyang stick. Up. Ayan. So, mas maganda guys kung nag-overlap siya, no? Sa kada frame niya. Ayan. So, spacebar guys. Ayan. So, dagdagan pa natin guys yung in-betweens. From here, dito. So, lagay ulit tayo ng ball dyan. Paano? Bubuli natin guys. Ng konti. Ayan. Tapos, bubuli natin siya. Konti ulit. Ayan. Okay, tapos, mararating niya itong portion na to. Ayan. So, dito. Okay, medyo kinulang tayo. So, dagdagan natin, guys. Bubuli tayo dito, somewhere here. So, dito sa portion na to, medyo stretch na natin siya. Again, balik sa skill cage. Unti-unti siya ma-stretch. Ayan. Ayan siya. Okay. Tapos, bubuli tayo, mga frame 12. Again, move tool. Paulit-ulit lang, guys. So, move tool tayo, L, line, para ma-select natin ang buo. Okay. Tapos, sige, medyo habaan pa natin to, no? So, skill cage tayo, again. Ayan. Ayan. So, check natin, guys. From sa frame 1, spacebar. Ayan. So, meron na tayong bouncing ball gamit ang squash and stretch. Okay, so ayusin mo natin yung mga in-betweens. So, ito siya. From here, ito na. Yung itsura niya. Move natin ng konti. Ay, yung nangyari. Okay. So, yan. So, spacebar lang, guys. So, meron na tayo ngayong bouncing ball gamit ang squash and stretch. Okay, so, ginamit natin is frame by frame. Yung portion na yun. Actually, kung ayaw nyo gumamit ng circle, pwede rin kayo mag-drawing one by one. Kada drawing nyo, i-move nyo lang siya. Okay, that's it for today, guys. Thank you and have a nice day.